Guys, this is your manay, Mami, dating tipid-tipid rin, na ngayon nagsasabing kung walang Ray, walang Jean, Virgin Blood. Ito po ang aking kwento ngayon guys. Kikwento ko sa inyo, ang muntik ng pagkawala ni Choco sa amin, sa kanyang pangalawang panganganak guys. Kung nung una, nung siya manganak guys, ay 10. Easy lang kay Choco, para lang ng, kuwan ba, nang ingon lang na, puy, parang magic lang, ulpot na yun, ang 10, ang bilis ngayon, 5 lang guys, pero sus, ginoo ko yung taon, mura pong taon, uy, Diyos ko, ginoo ko, kung pwede lang, ako na lang mga anak, taluin tayo sa akong Choco. Ito po si Choco guys. Akala nyo tao si Choco. Sa mga nakakaalam po, si Choco ay aming alaga. Alaga ng anak ko na. Dahil busy sa trabaho, ako ang nag-alaga. Naging apo ko na tinuring ito. Anak na ko ginoo ko yung tao. Kapanganakan na niya karon guys. Pangalawa niyang panganganak. Kung nung una guys, easy sa iya pagpanganak niya guys. Ang 10. Ngayon guys, napansin ko, hirap na siya. Bakit? Ayan, hating gabi. Ayan, hating gabi na guys. Ang gabi, inay siya. Langas na siya. Kamimi mo. Amukaw na. Nakubasig mga anak na. Ay katungunan, panganak. Nagpakugos lang sa kuha. Bakit? Ursot na yung anak. Karong taong ginuko. Wala magtao naman. Uy, kanak bang naging ba? Sugod siya sa buntag. O kadlawon. Luoy tao. Gusto lang niya magpahuyap-huyap guys. Niya magsige na laghapa. Siya. Hapa na lang. Nahadlok na ko nakatay. Nangurog na. Mura na ba siya maday, guys? Nautong nga ako dadaan na sa doktor. Oy! Sus, ginoo ko, madlo ko. Kahit kung pwede lang. Sus, tabangan nato panganak ko. Maluwi bitang taon. Hindi talaga siya mapalagay guys. Mura pong taon. Kanina ba nga, nag-udawin siya. Sige sa nang kudos maski dito. Antay lang Ano din na ako lang talaga. sa akong katapat. Ganun din na akong Di ventilador. man na, bako man si grabe matagas na niya na. Sige Mga na lang wala kayo ako. daw. Hal-hal. Sugar feeling niya. Pero kaya mo ka, udo oo. ko bagay. Basta kaya hindi lang taong Choco. Luwi taong Choco. Uy, taong yan diya. Lugay man siya magkuhan. Panginoon, pag mga anak ba? Siguro, sugulan na siya. Sakit tiyan niya. Ayan, kahit ano pakain namin guys. Atay, egg. Yan, pagkain niya. Palabasa. Pinapakain namin. Meron namang Uy, dugo. pwede niyang kainin. Baka magustuhan. Pero ayaw Ayaw niya. talaga, oh. Bakit? Upo lang, lagi nakaupo. Hindi. Kasi daw mabigat na katungok yung lang. dala-dala niya. Una-una, tingnan siya kung saan ako kadaklang tiyan. Uy, sa una ko na lang pagpagawa. Uy, naanin taong simintong tiyan. Nakulo ko ng Kadakon. problema. Uy. Bihis ikaw na eh. Ako hindi na ilisan. Yan. Magsigilan tayo na siya hapa. Bihis yan. Ano na, hapon na siya. Pag siya makakuan nga, mga anak na ba? So, baga di mo ng tao na ito makuhan ka, irugod. Hindi man makapagsalita. Magdamit si Choco. Ayan, si Buntis.
Lagi lang siyang nakadapa, guys. Parang malapit na talaga itong mga anak si Choco. Laki-laki na nga yung tiyan niya. Choco, sabi mo, good morning! Good morning! Sabi mo, good morning! Yes. Lagi na lang siyang kadapa. Dito lang siya sa tabi ng higaan ko, guys. Meron din siya. Sige na lang ikog. Mura nang puno kog mga anak. Sige na lang kog matun kung saan na ba hindi pa man mga anak oy. Kadugay ba niya mag kabatig panganak nga sayo pa mas kabuntago na mukaw na. Hadlok ba ko basig maugahan ba siya ya basig mo unsa na. Luoy taon. Bakit ang mga natong hirap na hirap siya, guys. Hindi siya mapalagay talaga sa iyang kinamay, guys. Akong nakuha ng basi pa yan. Maugahan sa tubig. Hindi na noon makakuha ang bata. Sa basay laon sa tiyan. Baby na ikaw. Kurog na yan lawas ay. Handal na gid ko kaaya, nag-alala na gid ko. Hingalo si baby ko. Sakit-sakit man ka ng bibilag. Hindi makatulog masyado. Kanina pang pangkay-kay. Ang baby na yan. Love na love kasi namin ng mga anak ko si Choco, guys. Parang tawad ng trip namin sa kanya. Parang bunso namin, parang apo ko. Yan trip namin sa kanya, guys. Sobrang love namin si Choco. Kasi ang bait naman niya sa loob. Para sa labas lang siya maingay. Pag nakakita ng mga aso, pusa, at mga nagtatakbong bata. Pero pag sa loob, guys, tao talaga siya, guys. Kaya love na love namin talaga siya, guys. Maluoy yun kay Choco. Yun, guys, dinala siya sa doktor. Kaso sabi ng doktor, wala pa, malayo-layo pa daw. Kaya nilagyan siya ng dextrose kasi baka daw ma-dehydrate. Kasi ang tagal ng labor niya, guys. Hindi pa namin tana yung mga baby. Yan, guys, grabe na hingal niya dyan, guys. Sobrang na talaga kami nag-alala kasi hingal na siya. Tapos, ang mahirap, guys, kasi umiiri siya, wala namang lumalabas. Hirap na siya mag-iri, hindi man naglalabas. Iri lang talaga siya ng iri. Natakot na kami kasi. Nagsisikap naman siya mag-iri, guys. Itong din siya maayon, hindi mamubuha. Ayoko, sus, ayoko. Ako, utong maayo, Choco, basig mabuha. Una nang desisyon na naging nga. Bahalo na lang kung saan nakahaog. Dadoon na lang ulit sa doktor. Dahil na lang sa doktor kung ano desisyon ng doktor. Guys, kasi hirap na si Choco kakairi. Ayaw talaga lumabas ng baby. Gidala na ng anak namin sa sa ospital, guys. Gidala na si Choco. Kalukuhan talaga ni Choco talaga. Ayaw din magpaiwan sa anak ko. Yan ang may-ari sa kanya. Talagang tunay na may-ari. Ayaw magpaiwan. Hanggang sa maglibor, puno na ng dugo yung anak ko dyan. Labas na yung 4, meron pang isang natira, guys. Ayaw pang lumabas kasi pina-injectan ng anak ko ng pampalibor ba? Laki, hindi pa nalabas. Kasi buti hindi na cesarean kasi nagalabas sa pang-inject, guys. Yan. Meron pang isa na hindi nakakalabas. Yan.
Apo Choco, utong yun ang maay Choco. Choco, utong yun. Ka makagawa na, dili ka maon sa diha. So, kung gino ko, di yun pabiya. Uy, di yun pabiya. Ayan, hilot yung mayo. Pas-pas yung hilot. Wala, huyap-huyap. Naapoy mag-chill sa guwa na. Sige, Choco, sige, pas-pas yung Choco. Utong, iri. Kaya paano kasi dati natin yung ilaw mo ba? Pag ano, kung magsa-separate ka. Pero Kung ano, mata. Sila na yun. Hindi man pwede separate ka. Ibubukod nga ni. Bakal na lang yung niya. Isa po sa may sadayot na sampulo. Yan ang kabili pa ng mga akin. Yan na. Hindi lagi. Kuya no. Ayun, sige. Sige. Bitis pa tayo mga inot. Okay na, nabasa. Hindi pa. Ayun na. Alright. Igop naman siya. Ayun, Diyo. Hey, Regina, ka na sa tayo. Nakalaon ka. Masupok. Aday pa nakalawa. Yan. Ayan. Nawalat sa tayo sa ano. Yan ang makatakot pag suwi. Pero ba't ako lang ng payo? Pero, Wala man na ano na kayo. Kaya tayo. Yan. Naglulod-lod ito doon. Hindi, tagbit. Ang parte niya, Oo. teacher na yun ba? Tig-tig, tig-sunod. Ay, at last guys, nakaguwa naman taon. Isa dati nga, di baga 2 hours baga ito. Si Punso Bagatuas, begitu. Last naman. Pero last na kaya ito. Dito aram na last na ito pag sampu. Isang pulo sabi niya. Yan, mag-sampulo. 9 man lang baganda ko lang yan dudo. So sarong dudo sa dayuton. Very good. Good job, Buko. Good job. Ayaw talaga magpabet. Good job. Sige sila kakainom. Ayaw pa si Saria. Uy, so payo. Kahihingan. Parehas. Bawi na pagpakain guys kasi hinang-hina na siya. So, salamat sa Ginoo. Nakabuha man tao ng 5 ka buhok bata. Tuta. Sus, bata ba? Tuta. Sus, kalayan sa Ginoo. Maopirahi sa Choco. Guring tawag ka o siguro papating tawag ka pas siya gutuman lagi kay man maghapon natawhan ko siya guys tungang gabi tapos start siya madaling araw tapos hanggang gahapon pagkalibor hanggang lumabas hapong gabi Yan guys, malulusok naman yung mga bibi niya. Yan, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan guys. Pag nakalabas na yan, love ni Choco yung mga bibi niya. Yan, mga bibi niya. Yan. Pero yun nga lang, after 3 months sa inyo, aalagaan nyo. 3 months mo silang aalagaan. Tapos, yung pagbalaki na sila, andyan na kanya-kanya nang kuha yung mga talagang may-ari sa kanila. Yan, kukunin na sila. Yun ang pinaka mahirap pagka nagbibreed ka ng aso. Ayan guys, so yan. Si Mami, ang sobrang iyak. Kahit yung anak ko, umiyak mga mahina ang mga loob na namin guys.
Kaya nga sabi ko sana dapat hindi kami na ganyan na ang hirap sa loob, sakit-sakit sa dibdib.